Nandito tayo ngayon sa Siem Reap, Cambodia, kung saan makikita natin ang isa sa Seven Wonders of the World, ang Angkor Wat. Ito ay isa sa pinakamagandang lugar, Instagramable, ika nga. Milyon-milyon ang bubibisita rito taon-taon sa Angkor Wat Complex mula sa Khmer Architecture ng 12th century. Pero dahil sa banta ng COVID-19 na kinakaharap ngayon ng maraming bansa, walang turista at walang katao-tao. Karamihan sa mga bumibisita ay mula sa China. Taong 2019, nasa 6.6 milyong turista ang naitala sa bansa. Halos kalahati nito ay mula sa China. Dahil sa coronavirus outbreak, halos 90% ng Chinese tourists ang umatras sa kanilang pagbisita sa bansa. Kinumpinman ng Cambodian government noong Martes ng umaga na meron ng dalawang bagong kaso ng coronavirus sa Siem Reap. At sa ngayon ay meron ng isang daan at siyam na kaso ang bansa. At sa Laos, kahit noong wala pang naiulat na kaso ng COVID-19 sa bansa, ito ay nagpapatupad ta na mahakbang upang maiwasan ang pagpasok ng virus. Naglagay ng mga sanitizer sa bawat establishment at sumasa ilalim din ang bawat customer sa temperature check bago pumasok sa hotels and restaurants. Ang ilan ay nagpatupad din ng no mask, no entry policy. Naglagay din ng mas mahigpit na travel restrictions ang Laos kung saan ngayon na itinigil na magbigay ng kahit anong tourist visa. Ang laos Friendship Bridge ay isinara na din. Mga commercial travel vehicles na lang ang pwede makapasok. Dahil kakaunti na ang mga turistang bumibisita, madami na ang mga establishment na napilitan magsara. Kamil. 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 Noong nakaraang linggo, ang lasay ay nakapagtala ng kanilang unang dalawang kaso at sa ngayon meron ng sampung kaso ng COVID-19. Dahil sa patuloy na pagdami ng kaso ng COVID-19 sa iba't ibang bahagi ng mundo, maraming mga bansa ang napipilitang isara ang kanilang border sa pagpasok ng mga turista. Dahil dito, ang mga airline providers ay nagsimulang limitahan ang kanilang mga flight availabilities. Karamihan sa mga airline ay nagkansila ng ilang flights dahil sa kakulangan ng mga pasahero. Nagdulot ito ng pagkalito at pangamba sa mga nakabook ng pasahero. Ang iba ay nagbayad ng libong dolyar upang makakuha lamang ng masasakyan. Noong nakaraang linggo, naglabas ng panuntunan ang bansang Thailand na bago makapasok sa bansa, kinakailangan ng dalawang bagong requirements. Una, health certificate na nagpapatunay na ang pasahero ay walang panganib sa COVID-19. Dapat gamitin ang certificate sa loob ng 72 hours lamang. At pangalawa, health insurance policy na nagpapakita ng minimum cover of 100,000 US dollars at saklaw ang sakit na COVID-19. Kung hindi ito maipapakita, hindi makakakuha ng boarding pass at hindi papayagang makasakay sa eroplano. Sa unang araw ng ipatupad ang panuntunang ito, nagdulot ng pagkabigla at pagkabalisa sa mga pasaherong nagnanais makalipad mula sa Laos patungong Thailand. Alam na mga pasahero na marami ng cancelled flights, kaya ang hindi pinayagang makasakay sa flights ay natakot at sobrang nag-alala. Ang flight namin mula sa Laos patungong Thailand ay nag-iisang flight sa araw na iyon at sampung katao lamang ang pinayagang makasakay dahil sa mahigpit na bagong requirements. Ang New Zealand ay nagdagdag na din ng stricter protocol upang matiyak na ang mga pasahero ay hindi nagdadala ng COVID-19 sa bansa. Noong March 23, bago pa man isara ang border sa paglapag sa Auckland International Airport, may mga forms na kailangang sagutin kung saan kailangang ilagay ang personal at flight details. Ganon din ang health condition kung may simptomas ng sakit o wala. Ito ay para mapadali ang contact tracing kung kakailanganin ang mga may simptomas ay kinakailangang maswab para matest kung may COVID-19. Ang mga pasahero ay pinapayuhan din na kailangang mag-self-quarantine for 14 days at hindi pinapahintulutang lumabas ng kanilang tahanan sa loob ng quarantine period. Inaalam din nila kung ano ang mode of transport sa pag-uwi upang masigurado na hindi sila ma-expose sa ibang tao. Keep the of at least... Panay din ang paalala tungkol sa social distancing o physical distancing. Sa ngayon, ang New Zealand ay nagdeklara na ng lockdown. Ito ay nasa level 4 na. Ibig sabihin, sarado na ang borders para sa mga turista. At ang lahat ay kinakailangan mag-home quarantine maliban sa mga nagtatrabaho sa essential services kagaya ng hospitals, clinics, pharmacies at supermarkets. Limitado na din ang domestic at international travels. Ang lockdown ay mananatili sa loob ng apat na linggo na maaari pang tumagal depende sa sitwasyon. Ang pamahalaan ng New Zealand ay patuloy na nagbibigay ng mahalagang impormasyon at update sa mamamayan. Ganon din ang tulong at financial support sa bawat negosyo at mga gawang maapektuhan. Naguulat mula dito sa Cambodia, Sarisa La Paz, TFC News.